Give it to me like. So, hello! Magandang tanghali sa inyo. O ngayon may nagawa tayo ng simpleng ulam. Nice. Simpleng ulam. Dahon lang ng ng kamote, talbos. Kasi yun nga, no choice. Wala pang sahod. Ngayong sana yun nung January 20. Kaso nadi-delay. Anong petsa na ngayon? Shitty na. 27. Wala pa rin. So no choice tayo. Alam naman tayong umalis tayo sa trabaho, di ba? Ito lang yung malapit na na pinagtrabuhan namin. So no choice. Wala talaga. Wala talagang magawang ulam. So, gagawin natin ngayon. Maghahanap ng dahon ng kamote. What the fuck? Yun yung gagawin nating ulam. Para man tayo makasurvive sa tanghaling ito. Late na alauna na. Barinig kita sa mukha Dapat kanina pa yun kagigising ko lang. So, maghahanap tayo ngayon ng dahon ng kamote. So, ayun. May maliit na isla ng kamote. Ng dahon ng kamote. Hoy! Nabunga nyo! Tahiin nyo! Sa bakuran lang namin to, kaya hindi to sasapat. Maghahanap pa tayo mamaya. Saglit lang. Kukuha tayo ng lalagyan. Yan. Saan ka na? Wala. Ayun. Nasa taas. Dudut. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Ayan. Init. So, yung kukunin natin itong fresh talbos talbos. Ito yung kukunin natin kasi ito yung masarap. Yan. So yun guys, so sakto na ata to mukhang nakalbo ko ata yung tanim ni lolo. Wala nang dahon. Nandito na. Hindi na tayo maghahanap. Sakto na to. So, ayan guys. Nahugasan na natin yung gulay. Okay na to. Siguro okay na. Oh my God! Wow! Tsaka maghahanap tayo ng dito ng ingredients. Kasi kung wala tayong mahanap, kalalabasan nito tinolang dahon ng kamote. So ayun, nakita tayong sarap. Okay na to. Saka ito, okay na rin to. Mas better sana kung mayroong toyo. Kaya wala. Asin na lang asin. Okay na yan. Saka may mantika. Ayan, may mantika pa rin. Ayan, nakaano na ako. So, maya. Ayan. Maganda sana to guys kung kung merong tuyo. Kaso wala. Kaya tis lang yun. Ay, buhay. So, ayan na guys yung linuto nating simpleng ulam. So, gayahin nyo na. Masarap yan. Oh my God! Wow! DJ Bonbon Remix.